Importante na para masabi nating gender sensitive tayo or gender responsive, maliban sa understanding natin ng mga gender issues, ang isang step para ma-integrate natin at ma-operationalize ang concepts na to ay ang paggamit ng gender tools for analysis. Using these tools for analysis and integrating gender in these tools for analysis, we're able to identify saan nga ba tayo mahina in terms of gender equality or women's empowerment or in addressing violence against women. Maraming iba't ibang klase ng tools for analysis na integrating gender. For example, gender activity profile wherein we are trying to look into how men and women and even LGBTQIA, yung kanilang mga activities, what activities do they perform and why do they perform these activities? Are they assigned to these people at bakit? Meron bang stereotypes doon? At mula doon, makikita na rin natin gaano katagal, for example, ginugugol ng isang babae ang mga gawaing bahay, ang pagiging housewife for example, no? At paggawa ng gawaing bahay ay hindi siya trabaho kasi wala ka namang natatanggap na sweldo, no? Pero titingnan natin gaano ba kahaba yung panahon na ginugugol ng isang tao, kahit hindi housewife, kahit partner o kahit sinong tao na nasa loob ng bahay. Gaano kahaba yung ginugugol nitong oras para magampanan, magawa yung mga trabaho. May tinatawag pa tayong multiple burden, yung sabay-sabay na ginagawa mo, pag-aalaga ng bata, paglalaba, pagluluto, etc. And this work that we are explaining now are usually assigned to a particular gender, no? For our case, to women. Kung lalaki naman ang gagawa nun, parang doble yung bibigay mong pagtingin sa kanya na, lalaki ka, ba't ikaw ang gumagawa niyan? Because of stereotypes, no? At ito yung mga bagay na kapag hindi natin nilagyan ng gender perspective sa ating pag-iisip, parang akala natin normal lang sila, pero hindi natin napapansin, nahahamper nga pala yung contribution sana ng isang tao na mas makapag-contribute sa labas ng bahay kasi kinahon mo siya, that's the Tagalog term for stereotype, no? Kinahon mo siya sa isang trabaho na supposed to be wala namang kinalaman sa kanyang pagiging babae o lalaki, no? Yung pagkakahon, isa yun kailangan mabawasan o syempre ang dulong goal natin ay mawala, no? Stereotype. Maliban pa dun sa ibang mga, dun sa activity profile for situational analysis, meron rin tayong mga tinitingnan na mga aspects sa mga programs and activities or projects para masabing gender sensitive sila or gender responsive sila. So isa doon, dapat nakaka-benefit siya o nakakapagpaangat siya sa quality of life ng babae, lalaki, or ng LGBTQIA. Ang iba pa doon tinitingnan natin ay dapat naka-integrate sa atin ng mga actions na dapat nakakapag-prevent tayo ng gender issues nga o kaya nakakapag-address tayo kung meron ng gender issues na nandun. So, ano ang mga gender issues na sa tingin natin ay medyo malala na, no? Like sexual violence, sexual harassment, yung mga sexual abuses, discrimination on the basis of gender. These are the things na major issues ng gender na usually nagsisimula sa mga maliliit, like pink-blue assignment ng kulay, profession assignment din based on your gender. Mga nagsisimula yun sa mga maliliit na stereotypes, pero lumalaki sila as we grow old, no? As we socialize in our society. So if we have these tools for analysis, if we say that we are gender sensitive, we're supposed to reduce those types of gender stereotypes and address these serious forms of gender-based violence na gaya na binanggit ko, lalo sexual abuse. Isa siyang napakalaking kalapastanganan talaga sa isang tao, kahit against a babae or kahit sa iba pang kasarian. So these are the things that we need to put in place, no, sa pamamagitan ng pag-create ng mga mekanismo, no, sa ating mga organizations at even sa society natin. What is good in the Philippines is that we have laws, we have policies that we just have to implement fully. No, yun yung isang kailangan ma-improve natin sa Pilipinas kasi we're so great in legislation, pero yung implementation and monitoring how these policies are implemented, yun yung sa tingin kong kulang pa.